Antingero. Magandang araw, Sitio Pangil. Kumusta po kayo? Bago ang lahat, gusto ko lang sabihin, ang astig ng pangalan ng bagong channel na to, bagay na bagay sa astig kong ikikwento. Ako nga po pala si Crisanto. Bata pa lang ako, mahilig na talaga akong makinig, manood o magbasa ng kahit na anong kwentong kababalaghan. Dahil dyan, marami na po akong naipong kwentong katatakutan, lalo na yung tungkol sa nilalang ng dilim na sinasabing hayok daw sa dugo at laman ng tao o mas kilala sa tawag na aswang. Pero ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay hindi tungkol sa akin. Tungkol ito sa kaibigan kong itago na lang natin sa pangalang Banjo. Isang antingero. Katrabaho ko si Banjo noon sa isang food factory sa isang lugar sa South Luzon. Medyo pareho kasi kami ng trip tungkol sa maraming bagay. Kaya talagang mabilis kaming nagkasundo at naging close noon sa isa't isa. Kahit na mas matanda siya sa akin ng ilang taon. 37 na kasi siya noon, habang ako naman kaka-25 ko lang ng taong yon. Isa siya sa mga regular ng empleyado sa pabrika, habang ako naman isang bagong pasok. Pero kahit na ganoon ay mabilis na nag-click ang mga personalidad namin. Tanda ko pa noon, tuwing break time namin, isang grupo kaming mga pare-parehong probinsyano na palaging nagkwekwentuhan noon tungkol sa mga bagay na kababalaghan, mga pamahiin, mga kwentong multo, engkanto, at aswang. Aswang talaga ang madalas naming pagkwentuhan noon. Dahil doon talaga ako pinaka-interesado. Sa lahat kasi ng nilalang na pinaniniwalaan ng ibang tao na kasama raw nating nag-i-exist din dito sa mundo, sa tingin ko ay aswang ang pinakamahirap patunayang totoo. Isipin niyo kasi, paano nga kaya kung totoong kasama natin silang nabubuhay sa mundo? Paano kung hindi sila takot na mabuking nating hindi talaga sila normal na tao? Ilan lang yan sa mga tanong na gusto kong masagot, kaya palagi akong nakikinig ng iba't ibang mga kwento tungkol sa kanila. Isang beses, ka-out lang namin ni Banjo noon sa trabaho nang magkayayaan kaming mag-inuman sa tinutuluyan niyang apartment. Kasama ang dalawa pang kapwa niya regular na ng araw na yun nagkataong parehong night shift, kaya siya lang mag-isa sa kanila. Hindi naman ganun kalakihan yung apartment na inuupahan ni na Banjo, pero ayos na rin. Hindi mo nga akalaing puro lalaki ang nakatira doon dahil malinis yun at walang kakalat-kalat. Dami pang mga palamuti katulad na ng nung malaking parang tuyong pakpak ng paniki na nakasabit sa pader nila sa salas. Ang ganda noon. Medyo nakakatakot ang itsura, pero ang astig, para kasing totoong-totoo yun. Wow pre, ganda nitong display mo parang totoo. Tinawanan lang ako ni Banjo nang purihin ko yun, tapos inayanan niya akong magsimula.
Sa maliit na terrace ng apartment nila namin naisipang maglagay ng mesa. Total 2 lang naman kaming mag-iinuman. Presko kasi doon. Inilabas pa namin yung maliit niyang speaker tapos habang nagiinuman kami nakikinig kami ng horror story sa YouTube tungkol sa aswang. Usong-uso na naman ng mga kwentong aswang, pre, no? O nga eh. Pero alam mo ba kung saan talaga sila galing o kung ano ba talaga ang pinagmulan ng mga aswang? Hindi eh. Bakit saan ba? Sa mga anghel. Napatigil ako sa pamumulutan dahil sa isinagot na yon sa akin ni paring Banjo. Weh, natawa si Banjo sa reaksyon ko. Umisang shot pa muna siya bago siya uli sumagot. Oo nga. Hindi mo ba alam yung tungkol sa mga anghel na sinasabing alam mo na sa mga tao? Hindi ba't yung mga naging anak nila tinawag daw na Nephilim, sabi sa Bible? Nagkibit balikat ako. Aminado naman akong hindi talaga ako nagbabasa ng Bible, pero nagdadasal naman ako. Ang sabi sa alamat, mga kanibal daw kasi ang mga Nephilim na yan. Sila raw yung mga anak ng anghel sa mga babaeng tao. Isinumpa raw ng Diyos ang lahing yan. Kaya karamihan sa kanila, lalo pa nilang ipinagkanulo sa kadiliman ang sarili nila sa pamamagitan ng pakikipagsiping naman sa mga hayop. Yan naman daw ang naging dahilan kaya ipinanganak ang iba't ibang uri ng mga nakakasuklam na nilalang katulad ng tinatawag natin ngayong mga aswang. At dahil nga pinaghalo-halo silang lahi ng mga anghel, tao at hayop, yun din ang dahilan kaya hayok sila sa dugo at laman. Bukod pa sa kumakain talaga sila noon bilang pagpapakita ng paglapastangan at pambabastos nila sa Diyos. Naks, dami mo talagang alam sa ganyan, pero nakakita ka naman ng aswang, pre. Parang hindi ka pa nagkwento ng kahit ano tungkol dyan pero kung sa bagay, may anting-anting ka naman kaya baka takot din silang lumapit sa iyo. Bigla akong tinawanan ni Banjo. Tapos umiling siya. Dinukod niya yung pendant ng suot niyang kwintas na nakatago sa ilalim ng damit niya. Nahirapan din akong kunin to Ipinakita niya sa akin yung pendant ng kwintas niya na isang kulay puting bagay na hugis pangil na mahaba at malaki. Bakit, pre? Ano ba yan? Pangil. Kinumpirma nga ni Banjo ang hinala ko. Pangil ng ano? Ganda. Ang astig tingnan. Hinipo-hipo ko pa yung kwintas niya dahil manghang-mangha ako doon. Astig talaga. Pangil ng aswang yan Bigla ko tuloy binawi ang kamay ko mula sa pagkakahawak doon sa kwintas ni Banjo. Kadiri kasi Ano? Bakit meron ganyan, pre? Huwag mong sabihin sa aswang yang pangil na. Hindi na natuloy ang sinasabi ko nang tanguan agad ako ni Banjo, mga kasityo pangil. Talagang inamin niya sa akin ng oras na yun na may nakainkwentro nga raw siyang aswang. Paano? Bakit? Saan mo nakita yung aswang, pre? Kwento mo naman. At pinagbigyan naman ako ni Banjo sa hiling kong yun. Ikinwento niya sa akin ang naging karanasan niya nang may makainkwentro siyang aswang sa probinsya nila noon sa Sorsogon. Ang sabi ni Banjo, nagsimula raw yun sa pagkawala ng pinakamamahal niyang alagang aso ng pangalan ay Bayani. Halos kasabay na raw kasi niyang lumaki ang alaga niyang yun.
kaya mahal na mahal daw ito ni Banjo. Ito pa nga raw kasi ang tumutulong sa kanya kapag magpupunta siya doon sa malawak na maisan ng lolo niya noon para mamitas ng paninda nila. Nauutusan daw kasi itong si Bayani. Matalinong aso raw kasi yun. Bayani! Bayani! Asan ka na ba? Ikaw, uwi na tayo. Sigaw ng sigaw si Banjo sa gitna ng maisan kahit na malapit na talagang dumilim. Uy! Banjo, halika na, uwi na tayo. Gagabihin tayo sa daan eh. Oo, tay. Susunod na lang ako, hahanapin ko lang si Bayani. Ipinagpatuloy daw ni Banjo ang paghahanap sa alaga niya. Hanggang sa maya-maya pa matisod siya sa isang bagay na nakaharang sa dadaanan niya. Nang lingunin niya kung ano yun ay ganoon na lang daw ang panlalambot ng tuhod niya. Bayani! Kitang-kita raw ni Banjo ang pinakamamahal niyang alaga na nakahandusay sa maisan. Wakwak ang tiyan nito at wala ng laman. Wala rin daw halos dugo ang loob ng katawan ng aso na parang piniga ito hanggang sa pinakahuling patak. Bayani, sino may gawa nito sa alaga ko? Galit na nagpalinga-linga raw si Banjo noon sa paligid, pero wala siyang nakita hanggang sa nagdatingan na raw yung mga kasama niya kanina sa maisan. Oh, Banjo, anong nangyari? Ba't sumisigaw ka? Teka, sino ang gumawa niyan? Pero bago pa raw may makasagot sa tanong na yon ng isa sa mga pinsan ni Banjo, ay bigla na lang silang napalingon sa isang napakalaking malaibong nilalang na bigla na lang lumipad palayo sa himpapawid. Gulat na gulat silang lahat dahil sobrang laki raw ng ibon na yun na nagmistulang taong may pakpak. Mukhang tinira ng aswang yung alaga mo, Banjo. Noong nakaraang buwan, may 2 buntis daw yung biniktima sa kabilang barangay kaya siguro dito muna sa atin naglalagian at nagtitiis kumain na hayop. Halos madurog daw ang bagang ni Banjo noon sa sobrang pagtatagis. Galit na galit siya habang tinitingnan ng papalayong figura ng aswang na alam niyang siyang may kagagawan ng nangyari kay Bayani. Nang oras ding yun, ipinangako raw ni Banjo sa sarili niya at sa harap ng bangkay ni Bayani na igaganti niya ang pinakamamahal niyang alaga. Galing si Banjo sa pamilya ng mga antingero at albularyo, kaya siguro ganun na lang ding kalakas ang loob niya na magdesisyong hanapin ang gumawa nun sa alaga niya. Pinag-aralan niya ang lahat ng kailangan niyang malaman tungkol sa nilalang na balak niyang gantihan. Pagkatapos ay araw-araw siyang nag-abang sa maisan sa muling pagbabalik ng aswang. Pero ilang araw na daw ang nakakalipas, talagang bigo pa rin si Banjo na muling makadaupang palad ang halimaw. Ana, Banjo, hindi ka pa ba uuwi? Di pa ho, tay. Hinihintay lang ako. Susunod na lang ho ako. Tinapik ng tatay niya ang balikat ni Banjo bago siya nito tinabihan. Si kinauupuan niya. Painan mo. Hindi mo talaga mahuhuli yan kung mag-aabang ka lang kung kailan siya babalik. Yun ang sinabi sa kanya ng tatay niya bago siya nito iniwan sa pwesto niya habang nakatanaw siya sa buong maisan nila. Kinabukasan, gaya ng sabi ng tatay niya, may dala-dala ng pain si Banjo. Nagpatulong siya sa pinsan niya na dalhin yung pinakamalaking inahing baboy galing sa ulbo ng tatay niya. Dahil sigurado siyang hindi kayang tanggihan ng aswang yun. Walang hiya ka, Banjo, pagkagalitan tayo ng tatay mo.
Napapakamot na lang daw sa ulo ang pinsan niya pero sabi naman ni Banjo ay siya raw ang bahala. Ganun na nga ang ginawa nila. Nang pumatak ang 5:00 ng hapon ay nagtago na sila doon sa kubong pahingahan nila kapag nagtatrabaho sila sa maisan. Sigurado naman silang hindi sila maaamoy ng aswang dahil kanina pa ay nagpahid na sila ng lana o yung langis na kumukulo kapag may aswang na malapit na sa paligid mo. Mabisa rin daw kasi ang langis na yon para hindi ka maamoy ng aswang ayon mismo sa mga kaanak ni Banjo. Sa pagkakataong ito, tagumpay na nga si Banjo. Sa wakas ay napalabas niya rin yung aswang na hinahunting niya. Kitang-kita raw nila ng pinsan niya nang dumapo ito sa punong malapit sa kinalalagyan ng inahing baboy ng tatay niya. Mukhang bumubuelo muna ang aswang na hindi na raw maalis ang takam na takam nitong tingin sa pagkaing nasa harapan niya. Babae raw yung aswang, sabi ni Banjo. Hubot-hubad daw kasi ito kaya nakita nilang may umbok sa bandang dibdib nito. Kahit pa nababalutan ito ng makapal at kulay itim na balahibo. Gulo-gulo rin daw ang buhok nito na parang bruha. Naglalaway ang aswang at halatang gutom na gutom. Mukhang bagong salin yung aswang na yan, insan. Tingnan mo, wala pang kontrol. Kaya siguro mabilis lang painan. Lalo raw natuwa si Banjo sa sinabi ng pinsan niya. Kung ganun kasi ay hindi na pala niya kailangang mag-abang na sunggaban nito yung baboy dahil may mas mabilis na paraan siyang naisip para mahuli niya ito. Uy, Banjo! Ano yung ginagawa mo sa sarili mo? Bakit mo hinihiway ang sarili mo? Kahit anong pigil daw ang gawin sa kanya ng pinsan niya ay walang pakialam si Banjo. Hindi raw siya nakakaramdam ng takot ng mga sandaling yun kahit na sobrang nakakatakot at nakakasuka raw ang itsura at amoy ng aswang na nakadapo doon sa may puno. Pinahid din ni Banjo ang lana sa katawan niya para lalong umalingaso ang amoy ng dugo na nagmumula sa sugatan niyang pingi. Lalo raw naglaway ang aswang nang maamoy siya. Mabilis itong lumingon sa direksyon niya at parang lalong nawala sa sarili nang makita siya. Ibinuka ng aswang ng pagkalaki-laki ang pakpak nito at doon pa lang daw medyo napaatras si Banjo. Sa malayuan kasi mukhang maliit lang ang aswang. Pero nagkamali lang pala siya. Dahil nang sa isang iglap ay nakatayo na ito sa harap niya ay saka niya palang nakita kung gaano ito kalaki. Matangkad ang aswang. Yung mga paaraw nito ay parang paa ng agla na mayroong mahahaba at matutulis na kuko na ginagamit nito sa pandadagit. Nakakatakot din daw tingnan kung gaano kalaki yung bunganga nitong nanalagkit pa ang laway. Banjo! Banjo, takbo! Sigaw daw ng sigaw ang pinsan ni Banjo sa kubo, kaya imbis na sa kanya lang ang atensyon ng aswang, ay napalingon din ito sa kubo. Kitang-kita raw ni Banjo kung papaanong bigla na lang itong ngumisi na parang natutuwang malamang hindi lang iisa ang pwede niyang gawing hapunan ng gabing yon. Maya-maya pa humalakak bila yung aswang na parang tuwang-tuwa ito. Kaya yung malaking bunganga raw nito ay halos tumakip na sa sarili nitong mukha. Doon nakakuha ng pagkakataon si Banjo na gamitin yung ibinaon niyang kutsilyo. Ilang araw na niya yung hindi inaalis sa katawan niya mula nang makita niya ang bangkay ni Bayani. Yung kutsilyong yun ay ibinabad niya sa agwa bendita na hiningi niya pa sa simbahan nila sa bayan. Dahil mas matangkad kay Banjo yung aswang ay kinailangan niya pa raw tumalon para lang maabot niya ang leeg nito. Itinodo ni Banjo ang buong lakas niya
at hiniwa ang aswang sa pinakamalambot na parte ng katawan nito. Pero ang masama doon, hindi raw napuruhan ni Banjo yung aswang. Kaya nang tumigil ito sa paghalakhak, ay galit na naman daw siyang binalingan nito. Sinunggaban ng aswang si Banjo. Inatake siya nito gamit ang mahaba nitong kuko at halatang punterya nito ang dibdib niya. Sabi kasi ni Banjo, may mga aswang daw kasi na kahit ang bawat pagpintig ng puso ng isang tao ay naririnig nila at lalo silang natatakam doon. Mabuti na lang talaga mabilis ding kumilos si Banjo. Nang sunggaban siya ng aswang ay sinabayan din niya ito ng mabilis na pag-unday ng saksak. Kaya naman imbis na dibdib niya ay dibdib nito ang nawakwak. "Insan, lumabas ka dyan! Akin na yung lubid, bilis!" Mabilis namang sinunod ng pinsan ni Banjo ang utos niya. Nang maibigay nito sa kanya yung lubid ay pinagtulungan nilang itali yung aswang na parang nahihirapan ng huminga dahil umaagos sa butas nitong dibdib ang sarili niyang dugo. Medyo nahirapan pa raw sila Banjo na itali yung aswang dahil napakalaki ng pakpak nito. Pero nang sa wakas ay nagawa nila yun ay napasigaw pa raw silang magpinsan sa tuwa. "Nahuli natin, Banjo! Ay, ganti mo na si Bayani. Tara, umuwi na tayo. Baka balikan tayo ng mga kamag-anak niyan eh." Pero hindi pa raw tapos si Banjo. Nilapitan niya pa yung aswang na naghihingalo na habang nakatali sa punong nakaharap sa silangan. Binunot niya yung kutsilyo niyang nakasaksak sa dibdib nito. Tapos saka niya raw sinimulang buksan ang bunganga nito. "Uy, Banjo, tigilan mo na yan. Baka bigla ka pang makagat niyan." "Paano ako kakagatin nito? Itatanggalan ko to ng ngipin." Bigla na lang daw naduwak ang pinsan ni Banjo nang sa wakas ay nabunot na niya ang malaking pangil nito. May sumama pa raw kasing mga ugat-ugat doon sa pangil. Kaya hindi kinaya ng pinsan niya at bumaliktad talaga ang sikmura nito. Kukunin pa nga raw dapat ni Banjo yung isa pang pangil. Kaya lang natigilan sila nang marinig niyang tinawag siya ng tatay niya. "Uy, Banjo, punyeta ka, bakit dinala mo rito yung inahin ko?" Paglingon niya raw sa tatay niya ay naglalakad na ito papalapit sa kanila na may dalang malaking pamatpat at mukhang handa na siyang hambalusin kung hindi lang nito napansin yung malaking nilalang na nakatali sa punong nasa harap ni na Banjo. "Puta, aswang ba yan?" Napamura pa ang tatay niya, lalo na nang mapag-isip-isip nito ang totoong dahilan kung bakit niya talaga dinala doon sa maisan yung alaga nilang baboy. "Putragis ka naman, Banjo. Ipinain mo dyan yung kabuhayan natin. Tatamaan ka talaga sa akin." Tatay, kayo naman ang may sabi na. At ako pa sinisisi mo. Sandali, antayin mo ko dyan. Ikaw ang papakain ko dyan sa aswang na yan. Mabilis din naman daw na nawala ang galit ng tatay ni Banjo dahil ng gabing yun ay tinulungan pa sila nitong tanggalin ang pakpak ng aswang. Pagkatapos noon ay hindi na nila ito tinanggal sa pagkakatali nito sa puno at hinintay nilang magliwanag kung saan nakita nilang unti-unti itong nalusaw pagkatapos itong masinagan ng araw. Yung pakpak naman ng aswang ay pinatuyo nila at ginawa nilang display sa bahay nila na ngayon ay dinala na pala ni Banjo sa kanyang apartment. Oo, mga kasityo pangil. Yung akala ko'y peking pakpak ng paniki na nakadisplay doon sa salas ng apartment ni na Banjo, yun pala yung pakpak ng aswang. Kahit ako, kinilabutan nang ma-realize ko yun eh. Talagang manghang-mangha ako kay Banjo matapos niyang ikwento sa akin ang karanasan niyang yun. Kahit tuloy hindi ako kasama nang maranasan niya yun,
pakiramdam ko ay nandun din ako sa sitwasyon. Kaya nga, naisipan kong i-share ito sa inyo eh. Sayang, nagkahiwalay na kasi kami ng landas ni Banjo ngayon. Dahil mag-iisang taon na rin mula nang mag-resign siya sa trabaho para umuwi sa kanila. Dahil may sakit na raw ang tatay niya. At ang balita pa sa kanya ng pinsan niya ay inaaswang daw ito. Kaya hayon, si Banjo dali-daling umuwi. Marami pa sana siyang kwentong pwedeng sabihin sa akin eh. Mabuti na lang, iniwanan niya ako ng souvenir bago siya umalis. Hulaan niyo kung ano, mga kasityo pangil. Anyway, sana ay nagustuhan niyo ang kwentong una kong ibinahagi dito sa channel na ito. Marami pa akong baon. Kaya kung gusto niyong magpadala ulit ako ng sulat dito, mag-comment na lang ho kayo. Ako nga po pala ulit si Crisanto. Isang simpleng taong mahilig mangolekta ng iba't ibang kwentong aswang na pwede ko rin namang ibahagi sa inyo. Sa ngayon ay dito ko lang muna tatapusin ang kwento ng antingerong si Banjo at ang engkwentro niya sa aswang. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod.